Wow! Anya kakabsat isabong nga kumitakid day. Wala na. Sige, ano na lain kay kakabsat ko. Ay, katuday! Siyempre! Wow! Sumagay sa akin kumitakid day kakabsat. Sabong ni Mirasol tay kababangluan. Sabong ni katuday tay kumitakid day. Bashers! Ano kititagin ni Bashers kon? Ay, apo, marampingat ka noon kanya kon. Ay, nakat. Mabalinlat ako, ray bagay. Humarampingat, kaskada. Sumarampiting. Kaskada, anya pay. Anya pigaminan. Adapin may isang Bashers nga barbaro. Kayo. Ay, apo nga talaga. Morientayin ka kabsat habang mabalintay. Tani, talaga nga awanin, papananan, naglaylay ka nga talaga. Ang alabang loan. Ta syempre, haan nga present ka sa dayti kabsat yung hambay nagdigos. Kasta nga talaga. Nga kidding. Magay say kin kumidakid-day. Ay mas tayo ka kabsat. Okay, kumidakid-day kin sumakay say. Mapalinan. Tanuhan nga mo overcook. Siyempre, sibuyas. Ano, mas lalo nga unimas tayo kinilnat tayo kakabsat. Tekan tayo tilaya kakabsat. Ano, umanglo. Madi ka mo no kasi kayo mat nga agpilkil nat kakabsat kikan yung tinadagdag malaya. Ay imas no ka. Kin syempre kamatis. Pampalabatis. Sili nga labuyo tano adati. Pampaasok na kakabsat. Ano pati angot na kang mapanin dagong kon. Masukan dagong kon kakabsat. Sibuyas, laya, sili, kamatis, bagoong, tinik na paminta. Ngayon, nagbanglukan kabsat ko. Antay ti basit na sukat, ano, medyo umalsam-alsam. Antay ti basit lang ang bekin. Tatayo, imikos-mikos na kabsat! Mikos-mikos. Na ito mayang mo umtangot man nakabsat. Ay kat mga tayon kakabsat ko kinilnat na katuday. Ang makurure hiniwat ay ti kapsat yun kinagiti alaga ti buksit kon. Di ba ham Di ba nga lunusam? Mungkin dapat ito, siyempre. Rest is life. Pinadapati marunggay di kalmang nga na ibo. Sayang mantay nga ka lang kakabsat. Ay, sakto na eh. Nagi, masati si daot. Ang katuday kin. Bunga marunggay. Ang kamot ko ah. Di masam. Ipinakbot ka kabsat ko habang bumaybayad ko umimas. Pero, para kanyak, mas lalo nga ma-absorb na yung bagoong. Di ba, hom? Yung bashers ko dita. Awan di kalugong ko, awan di kap ko. 2024 ron, agbaliw kayong kakabsat. Dagiti bashers ko. Kaya kakabsat, nga paganda tayo nga awan ka respeto tayo nga Ilocano. At ipekit disti kayo mga kakabsat ko, nairang rama nun. At babay na ko nga kabsat ta. Pumutot dahil ti darak.
Dahil sa gumakamang buya kanya ka. Nakapagpil, you are welcome. You are welcome nga comment pa eh. Prepare ka aalasan ti comment mo. You are welcome. Bye kakabsa. Love you all.